Hello mga kaibigan. Pupunta ngayon tayo sa Goodyear Malanday. Papagawa ko yung humming sound. Mukhang merong humming sound sa gulong ko. Bumibilis. May parang so wheel bearing ko yun. So samahan nyo ako. Papunta ako doon sa Goodyear. Tara. So ayan, malapit na tayo sa Goodyear. Ayan, Serbico, mga kaibigan. Ayan. Ayan o. Ayan. So papasok tayo dyan. Hanapin natin yung aking kakilala. Hanapin natin si Makmak kung tawagin. So nandito na tayo sa Malanday, Valenzuela, Goodyear. So kasi nag-humming sound, masyadong maingay na. So baka kailangan na siyang palitan. So may kakilala ako dito, si Richard. So baka sakaling wala kasi ako mga gamit, kaya kailangan kasi ng power press dun pagka tinanggal at kinabit. So tara at hanapin natin siya. Malakot pa ngayon. So yan, tinitignan ngayon. Yan. Doon lang. Bakit ganun? Dinig ko sa sa harapan. Ay, bigan, ito daw malakas. Kanina pinek na to, ito yung malakas Ito yung malakas kanina, yan. So wheel bearing, papapalitan ko. Kaibigan, ito naman umaalog siya, ayan lakas so papalitan din niya ng kung sakali mga pero hihigpitan muna siya. Kung mahigpitan at nakuha sa higpit, hindi siya papalitan. Ayan, kalas na siya. Ayan, kalas na, bossing. Paano kaya wheel bearing yan? Ano lang yan? Kasi kung kila Joey, malayong bili yan dito, dyan na lang, tapos ikaw pagagawa, doon, siyempre, papasa niya. Hindi na yata gumagawa yun Sorry yan doon. Oo nga Pakapi-kapi na nga lang siya doon sakop pa ng Marilao yun, diba? Sa kanila, Marilao, Goodyear. Hindi, sabi ko diretso na ako doon para hindi na muna ako mag-duty, pagawa ko. Naghanap sa akin. Naghanap sa ako.
Di ba pinipress pa yan? Eto na mga tol, natanggal na yung tanggal na yung ano. Rear wheel bearing kanan tinanggal na ni Maki. Kaya may magpapagawa sa inyo, hanapin nyo si Maki sa Goodyear Malanday, Valenzuela. Yan. Yan o, nag-aalaga ng aming lumang sasakyan, si Maki Makaraig. Yan po ang hanapin nyo. Pulido po gumawa. So ngayon naman mga kaibigan, itong harapan naman kanan ng tatanggalin niya, or hihigpitan nyo na lang muna to. Kung hindi maalog kasi, maalog siya yung gulong, may play siya, so hihigpitan niya. Maluwag. So mga tol, ang sabi ni Maki, maluwag lang yung wheel bearing. Ayan, yung wheel bearing nut. Ito yung wheel bearing nut. Parang maluwag lang, hiligpitan niya. So pag ginabitan ng gulong, ite-testing ulit yan kung may play siya. Kung may play ulit, baka i-check up niya ulit. Pero pag wala na, okay na. Maluwag lang siya. Yung wheel nut na yan, yung tinuturo ko. Ito. Maluwag yung wheel nut. Dalawa ba yung bearing ito, Mac? Ano, isang buo yan. Parang dalawa. Oo. In outer. Oo. Asset na yon, no? So makikita nyo kaibigan, ayan ang bearing, tsaka dito sa kabila sunset, parang pinasok ng tubig, no? Wala nang oil seal yan, no? Meron. Papalitan din natin. Oil seal ni. Ay ba, kasama na din, kasama na rin pala doon sa ano. Kunyari ganun mo lang. Ayun, wala na. Oh guys, maluwag lang yung wheel bearing, hinigpitan. Pasensya na kayo, maingay yung background ko. Malapit tayo sa compressor. Ayan. Yun. Kaya maingay yung compressor na nila. So yan, tanggal niya ulit. Final higpit. Wala. Okay, 1 point. 1 point bawas. Menos. Pati yan, dalawa rin yung ano niya. Bearing. Isang buo. Inner outer din. Yun na lang. Isang buo rin.
mga kaibigan, bibili naman tayo ngayon ng pyesa kung saan nandito lang sa tapat nila. So yan o, yan tapat na yan, auto supply na yan. DJPM Enterprises, tapat lang dito. Yan, kaya gusto ko rito ipagawa kasi pag bibiling pyesa, malapit lang, tatawid lang ako. Yun nga lang, mag-ingat kayo pag tatawid kayo kasi maraming sasakyan mga mabibilis. Yan, ingat-ingat po. Hop, bilis. Yan. Tulad itong jeep na to, ayaw magbigay. Ito. Morning boss, wheel bearing. Bulit. Wheel bearing. Toyota Corolla. 96. Oo. Sa likod. Likod. Sunset yata yun, kabila. Inner outer. Kompleto na kaya yun? Kompleto naman yun. Magkano lahat ang bigay mo? 22. 222 na lang. So kaibigan, hinahanapan pa nila ng pyesa. Kinakalkal nila yung wheel bearing mo. Pag wala rito, maghahanap ako ng iba kung saan makabili ng wheel bearing niya. Ito, maghahanap sila. Naantay ko ngayon. So sa mga may mga sasakyan, mga kaibigan, ito, yung Goodyear na to, tabi ng Toyota. Alam ko ano to na kung hindi Malanday o Dalandanan, Malanday Goodyear. So yan, sa mga malapit dito, pag nagpagawa kayo, malapit na rin yung bilihan ng pyesa, tapat lang nito. Yan. Yan, doon yung papunta ng ng may kawayan. Yan. Tapos sa kabila, dyan nang papunta ng City Hall ng Valenzuela, Monumento, doon sa kabila na yan. So madali lang po naman hanapin sa mga may sasakyan dyan. Gusto magpa-align, magpa-check up ng mga sasakyan nila dito, papalit ng gulong, yan. Balik muna tayo doon sa Goodyear. Eto na yung pyesa mga tol. Okay, bigan. Ayan. Ayan na, eto na. Corolla 93 wheel hub. So assembly pala siya. So tingnan natin. Assembly pala no? 1.3. Assembly talaga yan. Assembly. Ha? Ay, mate, mga pagador. Nandyan? Ganyan dati. Ako, Toyota Corolla. So, nagsa-taxi pa rin siya. Oo. Ayan, kinakabit na ni Maki. Pangontra. Ang alam ko, harapan nung nung pala, ito palang malakas. Sa likod. Wala ka lang makuha ng Diba? Meron kayo.
lang. Oo. Wala kasi ugong yun. Ayun na kaibigan, medyo malapit na matapos. Kinakabit na yung gulong. Kaibigan, tapos na po. So ito, ni road test ko na. Yung pyesa, yung wheel, ang alam ko kanina harapan. Nung pala, nung tinetesting niya, nung chinek, likod pala, kanan. So isa lang ang napalitan ngayon. Yung kaliwa ko na harap, umaalog, hinigpitan lang. So hindi rin tayo nagpalit doon kasi okay pa yung mga wheel hub, yung wheel bearing niya. Yung sa likod ang napalitan. Yun nung assembly siya, 1.3. So tapos nagbigay na lang ako ng tip niya. Then yung labor nasa 930. So umabot din ng ano ng 2-3 na yun, mga 2-3 na. So, Paano masabi? so okay na. Salamat sa pagtutok nyo mga kaibigan. Salamat at lagi kayo nakasuporta sa akin. Sa mga hindi pa naka-subscribe at nakasuporta sa akin, suportahan nyo po ako. Maraming salamat po. Lambing ko na po sa inyo. Kaya maraming salamat. At sa susunod po na video, magkita-kita ulit tayo. So,